So guys, i-share ko sa inyo kung paano mag-ilis ang hard disk to SSD. So ako labot maguba niyo laptop ha. So muna ako ng laptop is lang kung isang SSD para magpaspas mo sa gawa. Ang kinahanglan, syempre SSD, tapos ang CAD para magamit yapon natin ang dati niyang hard drive. So umpisahan na guys. Una, abrihan nato ng likod, kuhaon nato ng mga bolt, no? Siyempre, paspasan ta lang para daw dali man. Pag kumapansin nyo, ang iban nga bolt ra gagmay, muna kung pwede tandaan nyo kung di nyo ginikuha. Observe nyo na gagmay ang iban dagko, ang iban lagba, iban gagmay, nag-i-press ni. O, ikumpara mo sa isa, layo kayo ng size nila. Pero ari, hindi mo na ni kuhaon. Pag nangkas na tanan, liskado na nato ng laptop. Tapos hinahinayon ta kwaon ang top cover. So pag mangiilang kay garlagapit na kasi magkautod ang mga plastic ba. Hindi na po niya sa gulpiyon ukas sa kay may makita. Mo di pagukas ang flex ang keyboard kag mouse. Hinahinayon lang gid na kay maguba na tiwas gid ka. Buksan na yung lock bago mo siya butungon. So mukas na siya o parang among na siya, mukas na siya. Tsereng! Ukas na. Matamat na diba? Kahigad na ni. Kaya ta sa sitting lugar. Kaya sunod na nga kwaon. Amo ang CD-ROM. May bolt ni isa dre. Tapos po na ukas na. Tulak siya patuo para maukas. Sunod, kwaon ta yung plastic niya. Kaya butang ta padikit sa may CAD. Muna mag-ukas o. Nan, tinulog. Kuhaan ka siya, kaya ipapidit na nato ni sa may CAD. Dari siya ipipit-ibitang. Sa inyo lang, basi mo biliskad, basi yung utang sa SATA kay power supply. So, muna siya ang burtangan niya. Plastadra, ipadikit. Malagpit lang na kung pagkit siya. Sino na ito nukson na mo ang hard drive. Pero bago na ito makuha ang hard drive, may nakatabo na dira nga flex sang USB. Buksan ta ni anay para yapon sa pagukasta sang flex sang keyboard kag mouse. Tanggalan naton sa screw para maukas naton ang casing sang hard drive. Itulak mo ang hard drive pa left parehas ang CD-ROM para hindi mahukas siya sa yang power supply kag SATA drive. So may bolt na dra nga apat no. So naman na siya ang bolt na dra. Ano kas na ang hard drive, inahilang kasi maulog. Ibutang lang natin siya sa may casing nga CAD. So pasta ko natin sa gabi. Sulod na to na yung power supply kag SATA nga dapat ma-fit gid siya. Hindi siya halog, hindi siya tiko. Dapat align siya sa buslot nga butangan sang screw. Apat na siya kabilog, so butangan nato na siya sang screw para hindi matanggal ang hard drive. So, hindi na, balik na naton. Amo lang yapon, kung paano gikuha, amo gyapon pagbalik. Dapat naka-fit sa SATA drive kag sa power supply. Mong sunod, ibutang ko naman ang SSD sa casing sang hard drive. I-screw ya po natin siya. So same, itulak na po natin siya pa left. Dapat nakasakto yapon ang SATA drive kag ang power supply. Balik ang USB, tapos i-flex, takod. Tapos i-lock ang flex, masakto pagtakod. I-screw ang hard drive para ni maukas. And then ibalik ang keyboard, pero bantayan ang flex kung paano magbalik kay basi mautod.
amo ni pagbalik sang flex sang keyboard. Same pod sa mouse, dapat nakalakdaan, kaya kung nakalakdaan yung sulod iangat tapos ibutang ang flex ang mouse. Oops, yung sulod. Okay, tapos ilock, ipatong na yung keyboard. Try ta kung mag-on kag mag-function ang aton nga gibutang nga SSD kag amo man aton nga keyboard kag mouse nga built-in kung gagana. Okay, gumana siya guys. Wala na to naguba ang laptop nga standard na to siya sang SSD from HDD. So medyo paspas na siya kuno. Okay, tanawon tabi kung paspas na siya. Magawa siya dayon in 5, 4, 3, 2, 1. Okay, gana siya. I-testing naton ang keyboard kag mouse. Gana ang keyboard. Input ang password. Tabunan ta. Okay, nagana. Okay, ang password. Shutdown taliwat kay para mabalik naton ang mga screw. Alright. I-plaster ta na ang keyboard. Kay i-screw na naton dayon. Naman ito kayo na considering ko nga tandaan tang bolt para mabalik naton. So may ara diri gamay nga bolt, so para rin siya diin tandaan naton kung di naton siya nakuha. So na fix na guys, amo na siya, on na naton, then alright, na-on na siya. So hasta lang sa diri guys, kay sa sunod video naman ta paano mag-install sang operating system. Kaya nga akong nga SSD ni may operating system ni daan na mo nga gabot na siya. Disclaimer, hindi ko expert, so based lang ni sa akong nga experience. So damo gini salamat sa inyo tanan.